Pambansang Awit ng Pilipinas. Sa funds with benefits mo, di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangang kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Marites, it's a good morning Martes to everyone. And naimbang agsapa, da kayo, aliyan na naman sa Ilocano, da kayo amin itang agbuybuya. So, alam nyo naman, ang Dynamic Trio maghahatid pa rin ng ngiti
tea. At syempre, inspiration for everyone. Ma'am Shisheki ang kasama nyo tuwing agahan. Ayan, gising-gising, bangon-bangon na po. Araw na po ng Martes, kaya naman itigil muna ang pagmamarites at tumutok dito sa Morning Balitaktakan. Ayan, Tama. makakasama nyo naman ang inyong Janel. Nasaan na yung T? 20 ka magarot. 20. Ayan. Sila yung araw ko. Jenna. Charles Limono. Oo, naku, napaka-arte naman nun. Nakakainis ang aga-aga. Syempre, ang nag-iisa pa rin, hindi kayo makukumpleto kung wala ang maliit na isinisiksik para mabuo. Ang dynamic trio, Randy Guzman, ang nag-iisang napakaliit pero napakaingay at napakakulit. Yan. Sinuyod yung session road. Nag-ingay Tama. kahapon. Ayan. Parang bagong-bago yung jacket mo na yan. Can you Huwag ka tell naman us about that? maingay. Sasabihin, ano ba yan? Binili niya, hindi niya nilaban. Laban. O, di Oo. bali walang may alam. Kaya Yes. scan, Alam. scan those digital boxes. Hanapin nyo kami sa Highland TV channel. And either you're using a smart digital TV or a free TV, scan lang ng scan at mahahanap nyo kami because the channel number varies on your respective locations. Kaya scan na, halukayin na ang mga channel so that you can feel the vibe this morning with us. Pero sabi ko nga kahapon, kung hindi nyo ma-access, mahanap kami sa inyong television. Oh, television. Yan, television. Arte, ang arte. Sa inyong Television. television, live na live po kami no, sa aming Facebook channel. That is RNG Luzon, Regional News Group Luzon. Meron din po kaming YouTube channel, RNG Luzon, Facebook, Instagram, Twitter, lahat na. Kung ano pa, pati TikTok, meron na po kami. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Ayan, kaya naman tutok-tutok na mga kabalitaktakan at upang ating simulan ang ating umaga, atin munang alamin ang latest weather update ngayong March 22, 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga mga kabalitaktakan, ako hindi nagbago, 16.4 degrees Celsius habang inaasahan namang iinit mamayang hapon hanggang sa tanghali hanggang sa hapon sa 25.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 6 punto ng umaga at inaasahan itong lulubog mamayang 6:08. 6:08 in the morning. Pero payo lang sa ating mga kabalitaktakan, makakaranas pa rin po ang buong bansa, lalo na po dito sa Northern Luzon at Central Luzon, pati na din po dyan sa Visayas, dahil pa rin po dito sa hampas ng easterlies kung saan nagdudulot po ito ng pag-uulan sa iba't ibang parte ng bansa. Kaya naman inaasahan na uulan or inaasahan na makakaranas ang iba't ibang parte ng Northern Luzon, Southern Luzon, pati na din po ang Central Luzon at ang Visayas ng makatamtaman hanggang sa malakas na pag-uulan na may pagkulog at pag-idlat. Kaya, kasi kahapon muntik ng ilakas pero hindi ganun masyado. Tapos yung mga bumibisita sa session road, Sure. hindi na natuloy. Oo. Hindi na natuloy yung ulan, di ba? Makulimlim. Go lang. Makulimlim lang Siguro talaga. okay lang yun para hindi masyado mainit. Mainit. Oo, kasi din. ang init kahapon nung nag-cover up kami ng news, no? Ang init! Sabi ko, gusto ko ng ice cream, Sir Charles. Sabi ko gano'n. Binila niya ako ng strawberry and cream. Siyempre, Baguio. Ang pait. Hindi mo pa binabayaran yun. Yun lang. Ni-remind mo eh. Sabi ko mo, yan libre mamaya. mo sa akin. Na-booking tayo. Well, sa mga gusto namang bumisita dyan, mga morning balitaktakan, it's a good news now because Hong Kong would be lifting travel ban to 9 countries. Siyempre, kasama dyan ng Australia, Canada, France, also Nepal, Pakistan, India, and of course, the Philippines as being one. So this travel ban will be effective on April 1st. O, hindi pa pwede ha, April 1st pa. However, to our friends and everyone that will be visiting, just a friendly reminder that though, you would have to get your COVID-19 test at Hong Kong Airport, and then though you would have to have a 7 days quarantine rather, and that you will have your PCR or polymerase chain reaction test on your 5th day and 12th day pag nasa Hong Kong na. And aside from that, they would also be allowing in-person classes respectively naman sa mga primary school, international school, and kindergartens. But it will be per batch and it will be reopened
by April 19. Together with Yes. that, meron pa ring 3 stages ang kanilang social distancing measure that will start by April 1st. So gradually, it will just be open ng paunti-unti lamang. Paano And yung 3 stages? 3 stages. So on the first month, unti lang muna yung pwedeng lumabas. Bars will be closed. 3 to 4 person lang. Pag second stage, they would now allow 5 to 8 na people, and then the third stage padami na. So gradual lang siya starting on April. And aside from that, in a note of that kasi Hong Kong would also allow yun nga opening of classes sa mga estudyante for international ayan ta? International Arte school. ng mga kasama ko. Nakakainis. Kasi si Gentle Giant kasi. Yeah. And nakakatuwa dito is part of their social distancing measure is that all households will be given a care kit. Oh. Di ba? Care. So their care kit will now be composed of an antigen test, thermometer, oximeter, and other basic necessity for all households. At again, take note, all households ito. Yan. Ay, Yun. sana Dito sa all. Pilipinas kasi ibang kit yung binibigay. Ano? Kari-kari kit. Ano yung kare-kare kit? Kari, di mo alam yan. Corny talaga Promise. nito. Promise ng mga politician. Oh. Ay, okay. okay. Kare-kare kit. Ang babagal ng mga tao. Hindi naman kasi kami kasing tanda ng mga joke mo. Ay, Oo, ganun. parang mga daddy jokes yung Ako joke. na ba yun? Oo, pero ang ganda nun kasi Oo. gusto ko talagang bumisita international. Charot! International. Kunyari lang gustong bumisita, masabi lang yung international. Oo, Pero hindi. pangarap ko yun. Kaya Oo. lang, wala akong passport. Kaya sana po DFA. Baka luwagan na natin yung Sige na schedule. po. Yan, no, if baka there pwede. is, di ba? Yan. And ngayong araw po ng Tuesday na epektibo na din po ngayon ang pagbababa or ang rollback ng produktong petrolyo, at least ngayon lang ulit sa unang pagkakataon ngayong taon. Ngayon lang po nag-rollback ang presyo ng produktong petrolyo. Inahayag po ng Petrogas na magbababa po sila kasi 12 pesos dapat ang Oo. target pero yung iba medyo hindi nila sinunod or hindi nila na masyado nasunod kasi yung diesel sa Petrogas bumaba po ng 11 pesos and 45 centavo per liter. At least. Ang gasolina naman ay 5 pesos at 45 centavo. At least medyo sa gasolina 5 pesos talaga pero tinaasan pa nila yung rollback nga nila, no. So inaasahan naman natin na walang masyadong pila kasi kahapon nung pauwi tayo dito Walang sa pila. harap ng SSS nung Oo. ano ba yun? Hindi na ako umabot Caltex, doon. Petron. Petron. Walang pila. Ayan. Oo. So at least okay na ang ating mga motorista. Oo. Tama. And in a note of that as well, kasi Chernobyl, I think it has to deal energy. with all that kasi they have now reconnected their power supply with the main nuclear plant sa Chernobyl. Kaya sa Oh. tingin ko, there is a small reaction on that part. So as of Monday, the site has been receiving all required power from the repaired line, enabling the staff to switch off the emergency diesel generators that they were relying on. Kaya naging positibo ang feedback natin, and the Ukrainian regulator told the IAEA the information it received regarding Chernobyl was controlled by the Russian military forces, and consequently, it could not always provide detail to answer all. But in a good note to it, at least safe na ang they have Oo. power, and there's the reconnection already. And yun nga, nakita na natin yung small chain reaction when it comes to, kasi mas marami silang magagamit na gas. Oo. Yes, They don't have electricity. So yan, nakita naman natin that Oo. it will certainly help us right now. No, Maganda. medyo bumabalik na nga itong pagtingin natin or sa tingin natin itong nuclear, no? Parang si Mr. Kuwangko po ng Pangasinan, talagang pinupush niya ito kasi pinag-aralan daw po talaga niya itong nuclear power. And sabi nga, meron na tayong Executive Order 164 po which means tinitignan po ulit nila ang ating Bataan Nuclear Power. Yes! Kasi pwede itong makatulong, malaki daw po talaga ang tulong Malaki. nitong Bataan Nuclear Power para makatipid ang mga consumers, and Oo. especially magbibigay daw ito pa ng trabaho kasi of course Exactly. pag nagbukas ulit iyon, gumamit tayo ng nuclear, kailangan natin ng mga tao. So Exactly. yun. Kasi noon, alam nyo ba, sobrang hirap ng electricity dito sa Pilipinas. That they have a power saving light. That was during
1992 Constitution that's under Fidel Ramos Oo. na talagang siya ka lang mag-on ng electricity pag talagang wala ng ilaw. Sobrang hirap ng electricity noon doon. So, regaining the power or the use of the Bataan nuclear power plant would really help us when it comes to this. Kasi hindi na tayo mag-outsource from other countries for yun. Oh. Oo, dito naman po tayo sa Cordillera Administrative Region. O, di ba? Mahal na mahal ko talaga ang aking rehiyon. Laging Ayan. ito ang akin. And dito nga po, dahil Women's Month po ngayon, dito po sa Benguet, na good vibes to, meron silang kadiwa ni Ani at Kita Retailing dito sa Benguet Capital na nagsimula noong March 21 hanggang March 25. So, in partnership po with Benguet Provincial Local Government, ang aim po nito ay para matulungan po ang ating mga Yes. ano ba ang tawag dito? Sa mga Magsasaka. agripreneur. Ayun, yun yung Ayun. word agripreneur. Ito yung ang business nila is galing sa agriculture, yung mga products po nila, Oh. para din po matulungan sila na makabangon ulit tayo, kasi nga ganito ang nangyayari sa atin. So, ang mga ina-assist nila ay ang farmers, cooperatives, and associations. And of course, kasama din po ang Pinto Rural Improvement Club ng Ifugao, mga DA Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, CAR, at saka yung mga kasama pa po sa ganitong mga organization, mga for agriculture. So, kudos po dahil gumagawa pa rin tayo ng paraan para makatulong po sa ating mga kapwa kahit na binibili natin ng paunti-unti. At least hindi yung isang subo, Yes. Oh. yung tulong. Yung Oo. talagang is parang give and take. Yes, Oo. yes. And Oo. ayan nakita natin that they have used yung honeys, coffee beans. And nakakatuwa lang kasi these are some of the main produce ng Cordillera that is very authentic here. Lalo na dito sa Sagada, they have the coffee beans na galing sa isang pusa. And that has been Musang. exported. Oo. Hindi ko na maalala yung English niya kasi. Palm civet. Ayun, Civet Yan. Coffee. Nasa Ayun. 20 pesos yun eh. Oh. Yung sa papel. Oo. Siya yun. Siya yun. Oo, Akala mo siya yun. kakilala. Siya yun. Ayun, close kayo na. Yan, oo. Yan, di ba? At least ito, again, sabi nga natin, it's agricultural based and hindi kasi siya magpe-perish ka agad-agad. And we have a lot of resources na pwede pa. Mamaya sa Piece of Shek, let's see how our museums thriving ngayong pandemic and how they become a repository of our culture and tradition. Mamaya naman po sa iba rin, pag-uusapan natin o makakasama natin at makakakwentuhan ng isang painter. Pero ano nga ba ang kanyang art? Ano ang kanyang pinipaint? Malalaman po natin yan mamaya. At mamaya naman sa Tirada sa Umaga, makikibalita tayo, bababa tayo dyan sa Region 1. Yan. Dahil atin na pag-uusapan mga kabalitaktakan itong update sa mga presyo ng bigas. Kung kumusta na din ho ang ating mga magsasaka, ating alamin yan mamaya sa Tirada sa Umaga. Tama, kaya wag kayong aalis ha. Diyan lang kayo dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan! Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki pa na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko.
maganda na po. At lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagtutura. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay. At sa ngayon, nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinababawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Sa milky ng batang 90s, parang ating lang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Bakunado na kami, wala na kami pangambang magkipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, it will never return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malabang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa pagkukulita. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may race bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. at dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Bawal na gamot yan. Tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay niyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita.
Salamat sa bakuna, palatanda ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Oras po natin alas 7:03 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Ngayong umaga, pag-usapan natin sa tirada sa umaga. Ito pong sitwasyon ng mga bigas natin dyan po sa Region 1. Kumustahin naman po natin kung may stock pa ba ng mga bigas if in case na tumaas ang presyo nito dahil nga din po sa produktong petrolyo nagtataasan kasi nga po ayon po sa mga magsasaka 60% ng kanilang cost of production ay napupunta po sa produktong petrolyo. So dapat ay mag-ready lang po tayo para dito sa anumang pagbabago. So ngayon pong umaga ay makakausap natin si Pio Lito Santos, si Sir Pio Lito mula po sa NFA Region 1. Hello po sir, good morning po. Charles, at good morning po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa Regional News Group Luzon. Ayan. Sir, unang-una po maraming salamat for sa pagpapaunlak nyo po ng interview sa amin. Unang katanungan ko po sir, kumusta na po yung ating presyo ng bigas dito po sa Region 1 and sa iba't ibang parte na din po ng itong Ilocos Region dahil nga din po dito sa pagtaas ng produktong petrolyo sir? Meron tayong na-monitor na medyo pagtaas dyan sa Baguio, about 1 peso per kilogram. Pero sa ngayon po ay nag-stabilize ng presyo ng bigas. Na-monitor po namin, ang well-milled rice ay 9 pesos to 40 pesos per kilogram. Kasi pong batayan namin sa region. Dito naman sa Ilocos Region, sa Kapangasinan, which is also part of the National Food Authority in Ilocos Region, ay stabilize naman po ang presyo at wala pong pagbabago. Kahit po sa pagtaas po ng presyo ng gasolina at okay po sir. So that's good po sir na walang masyadong pagtaas at stabilize. Pero sir, in terms naman po sa supply kasi doon po sa NCR yung problema po nila medyo tumataas po yung presyo ng bigas because of cost of production at shipping sa mga bigas papunta lang sa NCR. Kumusta po yun sir yung supply naman natin kung apektado din ba ito or madami pa namang supply sa ngayon ng bigas? Sa National Food Authority po ay marami tayong bigas. Sa katunayan, dito lang sa Ilocos Region na meron tayong 400,000 bags of palay at saka 100,000 na bigas. Ito po yung stock lang po ng National Food Authority at dito po ang inventory naman mga private sector. At sa pagkalon po namin ay napakarami po ang inventory po ng private sector because they are now allowed to import rice from other countries. Okay po sir. Pero hindi naman po nakakaapekto ito sa local production natin ng bigas itong importation kasi nga po tahasang kwinan noon ng NFA na kinontra itong pag-import natin ng bigas wherein pahirap daw ito sa mga local farmers natin, nakikipag-compete sila sa mga imported. Kumusta po sir? Sa totoo lang po ay under RA 11203, yung rice tarification law, ay open na po ang importation ng bigas ng mga traders natin. Basta lang po magbabayad sila ng kaukulang taripa o tariff. So, deregulated na po ang bigas at lahat po na gustong mag-import ay pwede po mag-import. Kaya po naasahan na sa pag-import po na ito na open importation ay bababa po ang presyo po ng bigas sa pamilya. Okay po sir. Pero sir, so far sa inyong monitoring, wala naman pong mga nasirang pananim so far sa mga nagdaang
bagyo or mga itong tagtuyot, sir? Paano naman yung paghahanda ng ating mga ng NFA if in case na mayroong tagtuyot ngayong summer? Medyo inaasahan ba natin na bababa ang supply or production ng bigas dito sa Ilocos Region, sir, pagdating ng itong summer season or itong dry season na tinatawag, sir? Wala po tayong dapat pangamba sa inventory po ng bigas ng National Food Authority dahil po kami po ay kasalukuyan na namimili sa ating mga magsasaka during this cropping season. And we expect to procure about 1 million bags of palay from the farmers for the whole year of 2022. Okay. Opo. So, dito po sa pagbili natin ng mga bigas, ilan pong mga magsasaka yung nakikinabang at saka mas, paano naman, sir, yung presyo? Nakikipag-compete ba tayo sa bilihan dito sa mga private or mas mataas ang pagbili ni NFA per kilo ng mga bigas sa mga magsasaka natin dyan sa Ilocos Region, sir? Meron po tayong buyer price ng National Food Authority. Ito po ay 19 pesos per kilogram. Pero sa ngayon po, ang prevailing farm gate price po ng palay sa mga magsasaka ay nag-offer po mga traders ng 20 to 21 pesos per kilogram. Kaya mas maganda po sa ating mga magsasaka na mas mataas ang presyo sa mga traders kaysa sa National Food Authority. So at least medyo meron lang disparity na 2 to 3 pesos ata, sir. Yes, napakalaki na yon. Kaya nga instead na bibilian na magbenta sila sa National Food Authority ay nagbebenta po sila sa mga traders ngayon at mas lalo silang kumikita. Pero kung bababa man ang presyo ng palay sa gate price, farm gate price, ay pwede po silang magbenta or mag-deliver sa National Food Authority at 19 pesos per kilogram po. At yung mga hindi po makadeliver sa amin, pwede po kaming mag-conduct ng mobile procurement operations para kami po ang pagkakot ng kanilang mga palay sa kanilang mga farm at dala namin po sa ating mga bodega. Okay po, sir. Sir, balikan lang natin yung presyo ng gasolina, no? So, medyo hindi to ata masyadong nakaapekto sa ating mga magsasaka. Dahil po ba ito sa pabago-bago na pagro-rollback at pagtaas ng presyo ng gasolina, hindi gaano naapektuhan itong presyo ng ating bigas, sir? Hindi po nakapasyadong nakapekto yung pagtaas ng crudo sa presyo po ng bigas. Pero ang nakakapekto po talaga yung pagtaas po ng mga farm inputs. Katulad ng fertilizers, napakataas po yan. Mataas din po yung mga pesticides, mga iba't ibang mga ginagamit po sa pagsasaka. Yan po ang isang dahilan kung bakit medyo mataas po ang presyo ng bigas sa pamilya. Talking about the cost of production. So far, sir, magkano po ba yung cost of production ngayon ng bigas dito po sa Ilocos Region kung matanong lang po namin? Ang cost of production or break-even point na sinasabi po ay about 12 pesos per kilogram to 13 pesos per kilogram. Kaya kapag nagbenta po sila sa amin ng 19 pesos per kilogram, ay meron na pong kita ng ating mga magsasaka. Okay po. Sige po. Sir, baka may mensahe po tayo sa ating mga magsasaka ngayon na nakikinig or nanonood po sa ngayon. Ano po ang mensahe ng NFA Region 1 sa ating mga kababayan po dito sa Ilocos Region at pati na din po dito sa Cordillera Region, sir? Sa lahat po ng ating mga magsasaka ng palay ay nakahanda po ang National Food Authority, ating mga bodega na pwede po silang mag-deliver anytime po. At kami po ay nakahandang bilhin ang kanilang mga palay. Magamat medyo mas mataas ang presyo ngayon sa labas, ay nakahanda po rin po kaming pumili ng kanilang mga palay kung gusto po nilang mag-deliver sa National Food Authority. Alright. With that, sir, maraming salamat po ulit sa inyong oras ngayong umaga at God bless po sa inyo, sir. Maraming salamat. God bless, Charles.
Ayan. Yan po si Sir Piolito Santos mula po sa NFA Region 1. Ukol po dito sa production ng palay natin dito sa Ilocos Region or diyan po sa Region 1. Kasi nga naman hindi daw masyadong nakaapekto kasi napakalaki yung pagbabago dito po sa presyo ng produktong petrolyo, hindi naman siya ganun na ka-apektado. No? So, merong rollback, merong increase. So, the best way is huwag mo nang galawin itong presyo ng bigas para naman makinabang pa rin ang ating mga mamamayang mga Pilipino. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TGHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan
bakbakan at dito sa iba rin, ang ating pag-uusapan ay art. O, diba? Nakaka-excite na topic dahil marami ang nawiwili ngayon sa paggawa ng art o even pagtingin o pagbili nitong mga art. And makakasama natin today ang isang art advocate, Mr. Georgine Tamayo. Good morning, sir. Bati naman po tayo. Good morning sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng opportunity na makipagbalik-taktakan sa inyong lahat. First time ko rin sa inyong lahat. Ayan. Good morning, Sir Georgine. Sir, unang tanong, kailan ka po nag-decide? Kailan mo na-feel na, I wanna be an advocate for art? Well, actually, nagsimula lang ako noong 2010. Dahil yung pag-migrate namin sa Canada, nagkaroon ako na mas maraming oras for my hobby. Kaya lang, nung umuwi ako noong 2016 nga, I started to see a lot of people, young people. Siyempre, gusto ko silang turuan. So, yun na naging advocacy ko, going around public schools in Baguio and in the Cordilleras. I go around the schools. Nagtuturo lang ako for free, and then nagdo-donate ako ng mga pintura, ng mga brush, and canvas, aside from the actual painting workshop. So, ganun. Ayun, Sir Georgine. Sir Georgine, tanong ko naman, dahil po nagpipaint kayo, no? Usually kasi sa canvas, sa mga, ano bang tawag doon? Canvas ang tawag doon, no? Sir, hindi kasi ako talaga painter or anything like that. Pero, ikaw, sir, ang art mo, nagpipaint ka sa mga bags, shoes, jackets. Yeah. Kailan mo, sir, na-discover na, pwede pala itong mga ganitong klase ng art? Sa atin kasi, we never stop learning, nagkakaroon ako ng maraming experiments, may mga by accident lang, gaya ng sabi ng sikat na si Bob Ross, there are no mistakes in painting, only accidental beauties, no? O mga kagandahan. Kung hindi ka nagkamali, nagkaroon pala ng mga pagkakataon, oy, maganda pala to. So, marami ako naging experiment, and then the curiosity na din. So, I tried it on sneakers, on bags, on denim jackets. Ayun, so nag-click naman. Alam mo naman ng mga Pilipino, they're scattered all over the world. Yun ang maraming nag-order. So, maraming narating yung mga sneakers. Yes, sir. Oo. Ayun, Sir Georgine, sabi mo nga, gano'n, napatingin tuloy ako sa jacket ko. Parang painted ata to, sir, mga ganito. Sir, baka naman, makasuot ako ng gawa mo. Charot. Anyway, sir, why do you think is it important po to try, no? Yung hindi traditional way of painting? Bakit importante na mag-discover pa po tayo? Gaya nga ng sabi mo na dapat patuloy tayong mag-discover. Bakit, sir, na hindi tayo dapat mag-stick sa traditional lang? Alam mo, siguro sa buhay natin, sa age na natin, patuloy tayo naghahanap ng mga bago, no? We tend to be more adventurous and look for other challenges. So, subok-subok lang naman. May mga maganda, meron naman yung hindi rin. Hindi bagay, hindi magandang tignan. Pero usually, sa atin naman expression yon as an artist. And para lang mailabas natin yung ating emotions, our mentality, lalo na ngayong pandemic, no? Marami ang sumali o nagkaroon ng pagkakataon na matuto na mag-painting. Not only painting, no? Sa mga crafts din. Gumami sila actually. Yun ay kinaganda ng pandemic. Lumabas lahat ang skills and talent natin. Tama, sir. Sir, with that po, alam naman natin na lahat ng ginagawa natin sa buhay, kahit sino ka man or ano ka man, lagi tayong merong inspirasyon. Ikaw, Sir Georgine, ano nga ba ang inspirasyon mo? And we all know that, sabi mo nga kanina ngayong pandemic ay madaming tinatry ang mga tao. And isa doon ang Baguio City, So, who or what is your inspiration in doing art or painting? And do you think, or why do you think Baguio is called the safe haven for art?
Well, I stayed in Canada for more than 10 years, no? So I was able to travel to the Canadian Rockies. Pero ewan ko, bakit iba yung dating ng mga kabundukan ng Cordilleras eh. So maybe dahil dito na tayo lumaki, dito na tayo Yes. nag-aral, so I saw a lot of places. Kung ikukumpara natin sa Canada, iba yung feeling. So Mm-mm. yun yung naging inspiration ko, and actually mostly ng paintings ko are all Cordillera theme. Wow. Mga mountains, waterfalls, rivers. Although wala nga lang snow, walang glaciers. Pero iba pa rin iba pa rin yung dating ng Cordillera sa akin. So yun yung naging inspiration ko, and that was the reason that I came home for good. Mm-mm. So dito na lang tayo mag-spread ng love and art. Tama. Sir, very excited ako personally na makita itong mga work of art mo. And for sure, excited din po ang ating mga ka-MB. Sir, tanong ko lang, magkano po usually ang price range and pwede ba kaming magpa-customize? Saan po namin kayo i-contact if ever, sir? Okay. This is a hand-painted Wow. Starry Night of Vincent Van Gogh on a Vans. No, on a Vans. Hindi tayo nagpo-promote. Hindi tayo nagpa-plug ng shoes. Pero usually they're on slip-ons, on Vans, Keds, and even Converse and Nike. So kung ano yung gusto mong, usually ito yung nagre-represent the personality mo eh. Oo. So like me, fan ako ni Vincent Van Gogh. So may jacket ako, may bags ako, and even socks and sneakers, puro Starry Night siya. So this one, canvas, it will take me at least 2 hours, 3 hours, ganun. Pag ginanahan, pag tinatamad-tamad, mga half day siya. Mura lang naman for canvas, iba yung paint niya. So what you use for painting is acrylic, ganito rin siya. Except for leather sneakers, we use leather paints. Medyo mas mahal na konti pero mas maganda rin kasi hindi siya nababakbak. It doesn't peel off, it doesn't split. Sir, saan namin kayo pwedeng Anybody can makontak? do this actually. Right now, meron akong art gallery sa may along Session Road. Wow. Lalo na ngayon may Session in Bloom. So may mga sneakers ako on display, and I also paint it on the spot. Yeah. Ayun. Sir, ito naman po, tatanungin ko lang po. Ano ang mensahe po ninyo sa ating mga artist po na medyo hindi nila alam kung itutuloy ba nila or what, or yung mga katulad nyo po na aspiring artist po or artist I think, itself? young aspiring artists should continue painting and to learn. Ako, ang dami-dami ng YouTube ngayon and Google. Maghanap lang kayo at marami na kayo matututunan dyan. And also try to experiment on a lot of mediums. And ako nga, hanggang ngayon, nagbabasa pa rin ng mga books, mga magazines. Kung ano yung nakikita ko, ginagawa ko. Pag maganda, tuloy-tuloy yan. And then, ang maganda ron, if some people see your post, no? Icing on the cake na yan pag may bumili nung artwork mo. Parang nakakataba ng puso na may mag-comment na available ba yan? Akin na lang or mine na lang. Yung mga ganun. So we don't talk about price. Pag sinabing gusto niya yan, wala nang tawaran, wala nang parang yun na yung bonus ko. Yun na yung satisfaction mo as an artist.
Ayun, Sir Georgie, no? Thank you so much po for being an inspiration not only to those who know art, pero pati po sa mga gustong mag-try. Kaya naman mga ka-MB, bisitahin na po natin at tignan na natin ang mga produktong ginagawa, pinipaint mismo ni Mr. Georgine Tamayo. Alam nyo mga ka-MB, ako dati talaga pangarap ko ding maging ganyan, mga painter, yung mga art. Hindi ako marunong mag-drawing, and ang maganda kasi ngayon, dati kasi ang mga art, no, dapat maganda, dapat talagang perfect. Pero ngayon kasi meron tayong abstract, na yung mga simpleng mga strokes ng kung ano-ano mang art ay nagagawa na natin. What more sa mga talagang artist po, na katulad ni Sir Georgine na ito, kung nakikita nyo po sa ating screen, ang kanilang art ay talagang pinag-iisipan, pinagtatrabahuan, and ito lang po ang aking mapapayo sa mga ka-MB natin, Let us support people not because maganda lang yung gawa nila or what, but because they are trying. Meron silang effort, sa paggawa nito. It's not easy. Hindi madali ang paggawa ng art. Kaya sana kapag nakakita tayo ng mga ganito na pinaghirapan, talagang binigyan nila ng effort, time, pawis, puyat, sana po wag nating baratin. Ayun lang ang aking advice sa lahat. Huwag po nating baratin kasi hindi yung produkto lang ang binibili natin, kundi pati po yung kanilang effort, skills, talent na inaral nila all throughout the years of making art. At yan nga po si Sir Georgine Tamayo. Ang ibinida ko, sana one time po makapag-try tayo ng kanilang mga pinipaint, hindi lang ni Sir Georgine pero pati ng ating mga kasamahang artist, Cordillera man or Philippines. Let us support local kasi sabi nga nila, tayo din lang po ang magtutulungan. And yan po ang aking ibinida dito sa Ibaren. Mamaya ano kaya ang ichichika sa atin ni Ma'am Shisheki at ng kanyang makakasama? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba sa mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may race bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. The renewable energy resource of the Philippines is Mig-Subiri, ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng ₱1 trilyon pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino ng kailangan liwanag sa milyong at nagkaugnay. Pahabol sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulad. Sa funds with benefits mo, di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now.
kanina from a local artist, let's go to where they can highlight and showcase their arts. Kasi this morning we have Miss Gemma Estolas and she is the curator of Baguio Museum. Miss Gemma, when Baguio Museum started out, what was its primary vision? The museum started way back 1975. Its main vision was and still to be the repository of the ethno-linguistic artifacts of the Cordilleras, to serve as historic hub of the unique history of Baguio, and serve as a catalyst for convergence of the community, serving as the center for arts, heritage, and education. The museum, through its displays of artifacts, in an avenue to enhance the appreciation and understanding of the complex diversity and simple way of life of the Cordilleras. Further, it is to serve as a tourist destination. Yan, yun nga, Miss Gemma, you are correct that it is a catalyst when it comes to putting up this artworks and everything that the museum could offer. If I may ask, Miss Gemma, the thing is that hindi masyado kasing napupuntahan ang museums. But why is it important that museums becomes a repository of culture and tradition? And tradition of its people. For this reason, museum exists as venues to educate people about culture and tradition through its museum cultural display. Yun nga. And the thing is that, Miss Gemma, the Baguio Museum have already withstand diversity. But the thing is that, how does the museum become the home of the Cordillera provinces? Yes, the Baguio Museum withstood diversity. It was founded on the basis of putting together or weaving the stories of the provinces of the Cordillera through its tangible displays of artifacts, unique to each other in the form of accessories, jewelries, attires, and others in one area. When one visits the Baguio Museum, he or she can have a glance of what to see in the different provinces. Exactly, Miss Gemma. The thing is that hindi kasi lahat ng bisita natin or turista natin nakakapunta sa Cordillera provinces, and putting them together in Baguio Museum would really help us understand what it is to be part of the Cordillera region. Miss Gemma, now hindi lang kasi yun eh. It does not end there. Also, Baguio Museum provides a safe expression for our artists. So, how do you think that Baguio Museum changed the lives of our local artists? The Baguio Museum serves a hub for artists. It helps upcoming artists to exhibit their artworks for free. Likewise, international and foreign artists can exhibit in the museum. That is one of the main goals or vision of the Baguio Museum, is to help artists exhibit, promote, and sell their artworks, aiding them in their livelihood. Exactly, Miss Gemma. Miss Gemma, now the thing is that it was currently refurbished. And what are the locals and the tourists would expect with the changes in Baguio Museum? The U.S. Embassy's 2017 Ambassadors Fund for Cultural Preservation is a rehabilitation program that was carried for more than 30 months. The scope of its implementation encompassed conservation and preservation of its artifacts, the capability building seminar that helped the staff and the small museums in Baguio, the Cordilleras, and Northern Luzon. The rehabilitation of its infrastructure, covering the 4 floors of the museum and some exterior parts like the roof and the PWD ramp. Local and foreign tourists will now see the state-of-the-art rehabilitated galleries. The rehab program also included interactive displays for the better appreciation of tourists. People view the museum as one of the best museums north of Manila, and visitors will have the better understanding and appreciation of its more than 1,000 artifacts.
Thank you so much, Miss Gemma. And to everyone that is watching us, you can visit Baguio Museum with a minimal entrance fee of around 50 to 70 pesos. And makikita nyo na it's an all-together experience within the Cordillera region. Alam nyo ba, ang isa pang highlight ng mga museums all over the Philippines are art, or rather calligraphy. Alam niyo, one of my favorite is found in Aguinaldo Museum dito sa Baguio City, where some of the old lyrics of Lupang Hinirang is actually shown there. Ngayon, tingnan nga natin what is the art of calligraphy. Let's all watch this. Para kanino ka sumusulat? Ito ang madalas na tanong sa mga taong mahilig maglaro ng letra. Sa bawat paglapat ng tinta sa papel, ay siyang pagtutugma ng mga salita. Ngunit, maaari kayang sa ating bayan magsimula? Kilala si Taypan Lucero sa pagiging isang graphic artist, at ang kanyang pangunahing obra ay ang calligraphy, na kung saan baybaying Filipino ang ginagamit. Ito ay ang sining ng pagbibigayan nyo sa mga palatandaan sa paraang mapagpahayag, maayos, at malikhain. Ang inspirasyon ko mainly is yung ating kultura, kasi parang nararamdaman ko na kung itatanong sa atin ano ba talaga ang Philippine culture, ano ba talaga ang Philippine identity, parang minsan nagkakagulo tayo kung ano nga ba talaga ito. So alam ko na meron tayong sinaunang paraan ng pagsusulat na talagang sa atin talaga, and gusto ko tong parang ipagmayabang sa mundo na napakaganda ng ating kultura na pwedeng itong gawing sining. Isa sa mga naiambag ni Lucero sa larangan ng kaligrafiya ay ang Calligraph Filipino, upang mapalaganap ang tradisyon at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. So, bali yung Calligraph Filipino, dun pa lang sa salita is pinagsamang calligraphy at Filipino. Ito ay ang fine art interpretation ng ating sinaunang pagsusulat, na kasama dito ang baybayin. Meron ding ibang mga sulat din tulad ng kulitan ng mga taga Pampanga, badlit ng mga Cebuano, mga taga Visayas, and madami-dami iba-ibang pangalan yun, kaya ginawa kong Calligraph Filipino imbes na baybayin lang, kasi ang baybayin is medyo yun yung term ng mga sa Tagalog. So to be more inclusive, ginawa kong Calligraph Filipino. Kasalukuyang naghahanda si Lucero para sa kanyang first ever exhibit internationally. Ngayon, more on mga private commission, yung mga art patron na gustong magkaroon ng baybaying calligraphy sa kanilang mga bahay, sa mga office, ganun. So pinaka-recent ko is, yun nga, isa kong matagal na client na paggawa siya ng for his birthday. Pero after that, ngayon, gumagawa ako ng works para sa sa first international exhibit ko ngayon sa San Francisco this coming July until October. Ang payo naman niya sa mga nagbabalak tahakin ang landas ng kaligrafiya, na i-follow nyo ang inyong path, and more specifically ihalo nyo ang parang medyo business mindset sa pagiging artistic and creative mindset, dahil ito talagang makakatulong sa inyo to be a non-starving artist. Kasi diba may stereotype sa mga artist na starving artist daw. Kaya natin gawing hindi tayo maging starving artist. Talaga namang makapangyarihan ng salita, isinusulat man o isinasadula, na nagre-representa kung saan tayo nagmula.
bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may race bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Maraming estudyante ang pinapangarap makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Tulad na lamang nila Maria Dacio at Shaira Cabalonga na hindi lang nagtapos, ngunit nagdala rin ng karangalan sa kanilang lungsod. Pasok ang dalawang estudyante sa Top 10 Dentistry Licensure Examination nito lang Marso. Ayon kay Maria, pinagbutihan niya ang kanyang pag-aaral sapagkat pinapangarap niya noon pa ang maging isang licensed na dentista. Actually po, yung father ko is dentist. So, bata pa lang ako, nakikita ko na yung work niya, ganun na madami siyang natutulungan. So, naging inspiration po yun na, na mag-dentistry din po ako para din makatulong. Sa mga feedback po ng patients niya na nababalik yung ngipin nila, syempre naayos yung ngipin nila, nakakakain din sila ng mas maayos. So, parang gusto ko din na makatulong na mapabuti yung oral health nila, ganyan. So, ang kinuha ko po, dentistry din. Para naman kay Shaira, isang napakalaking challenge ang pag-aaral ngayong pandemya. Dahil dun sa pandemic talagang na-delay yung exam namin na cancel ng ilang beses. So parang pakiramdam ko yung skills ko parang nangalawang ganun. Tapos syempre ilang taon din kami hindi nakahawak ng pasyente kaya yung feeling ng gumagawa ng nagpapasyente parang nawala din yung ganun. Pero ano nga ba ang advice nila na pwedeng gawin in preparation for exams? Gamitin nyo lahat ng sources na madami naman na sa internet, ganyan. And lalo nga yung pandemic, mas madaming time since online na yung classes. Yung iba asynchronous naman. Mas maraming time talaga para magbasa. Huwag nyong sayangin yung time. Basta po porsigido sila sa kinuha nilang course and hindi nila sayangin yung time sa pag-aaral and more prayers lang po talaga. Pray and pray. And practice sa practicals. Makinig po tayo sa mga instructors, sa mga tinuturo nila. Sa mga studentistas, alam ko na mas mahirap yung setup ngayon kasi online, tapos hindi pa kayo pinapayagang maghawak ng pasyente. Iba talaga yung feeling ng simulation lang yung ginagawa kaysa sa pasyente. Pero ituloy-tuloy nyo lang, lakasan nyo lang yung loob nyo. Tapos, ilaban nyo lang hanggang sa matapos nyo lahat ng cases kasi sa huli, worth it lahat ng hirap at saka ng pagod nyo ngayon. Ayon naman kay Dr. Rachkan Las na isang licensed dentist, ang pagiging dentista ay rewarding, mas lalo na't mahalagang ibahagi ang proper oral care. Very important ang dentistry sa society natin kasi we improve the oral health of every patient. Siyempre, mas masarap po talagang kumain kapag kompleto ang mga ngipin natin and hindi peke yung mga pinangunguya natin, mas nalalasahan natin ang pagkain. So, mas maganda na si-save natin ang mga natural natin. Isa lamang sila Shaira at Maria sa mga estudyanteng nais magdala ng karangalan. Hindi lamang sa kanilang pamilya o kaya sa kanilang paaralan, kundi para rin sa kanilang minamahal na bayan. Ika nga, ang edukasyon ang isa sa mga susi para mabuksan at makamit ang ating mga pangarap. At ang kailangan lang natin upang mangyari ito ay magkaroon ng tamang determinasyon, sipag, talino, at higit sa lahat, labis na pananalig sa Panginoon. Ayan po, napakagaling po nila. And congratulations po sa lahat po ng ating, sabi nga nila,
dentista na nagpapaganda Yan. sa ating mga ngipin. And alam nyo ba mga ka-MB na napaka-importante talaga ng oral health. Kaya dapat maging thankful tayo dahil meron tayong mga ganitong mga eksperto, mga dentist. Kasi alam nyo, meron sa ngipin daw, kapag nabulok tapos napabayaan, may tendency yung infection buong muka. Yes. Diba? May mga ganon, may mga namamatay dahil sa sakit sa ngipin, dahil sa bulok ng ngipin. Kasi nga, yung mga dumi, mga kung ano man yung mga mikrobyo, ini-infect niya yung ating nasa loob ng ating mga bibig na nagiging sanhi na pwede nating ikamatay kapag hindi talaga naagapan. Exactly. Oo. There are other bacterias din kasi na namumuo sa ngipin natin na hindi lang nakukuha sa pagtututbrush. Kaya talagang meron tayong mga dentistang tumutulong na pangalagaan yan. And mga morning body taktakan, just make sure pag nagbabrush tayo, isama ang dila. Kasi minsan nakakalimutan. And if it could, kung meron tayong pang floss, we could also use our dental floss to remove such, yun nga, stains or stings na sumasabit kung saan-saan. Ayan, oo. Kasi meron din pala yung mga ngipin na kahit hindi bulok, tinatanggal. Yes. Yung molars ko. Oo. Kasi 2 linggo atang inantay ko na nag-heal to. Oo. Kasi yung ibang molars natin, especially dito sa Wisdom lower tooth. jaw, pag ganun siya tumubo, imbes na pataas. Yun ba yung wisdom tooth? Yun ba yun? Ah, yes. Yes, Tama. wisdom tooth. Yun Kapag Buti na natanggal lang- yun, you're not wise anymore. Buti na lang yung Sorry. aking wisdom tooth straight Oh. siyang tumubo. Ay, may wisdom. Yes. Yun. Ayan. Oo. Bakit? yan daw sabi dito ng aming Papa Leo, yan daw ang pinakamalamig na part ng katawan ng isang tao kasi Bakit? daw nag-yellow. Ano ba yan? Nakakainis. And ayun no, sabi kanina ni Ma'am Shisheki, dapat i-brush natin ang dila. Kasi nga po mga ka-MB, alam niyo po ba na ang bad breath ay hindi siya dahil sa ngipin na madumi. Kasi nga ang ngipin natin ay hindi naman siya, alam mo yun? Oo. Parang yung paggagawa ng ngipin. Para siyang semento din, no? Ang gawa ang ngipin. And ang bad breath po ay dahil may mga naiiwan sa ating dila. Yun yung or mabaho. dito sa sides. Oo, kaya yun ang dapat po nating i-brush talaga, yung dila. Tama. Alam nyo ba that the tongue is the strongest muscle? Why? It is the strongest, one of the strongest muscle. Hindi totoo, hindi. Alam, wala naman ako i-joke sa mga ganyan. It is one of the strongest muscle ang dila natin and oo nga. Opo. And? Yun lang. Sabi ko lang. Oo. Ano ba yan? Kaya niya ba mag-exercise ng tao? Hindi. Anyway, pero yun nga, ang dila din po. Yung dila daw may abs mga May ka-MB. abs ba yan? Pero ayun, ang dila nga din, aside from strongest muscle, isa din siyang strongest na makasakit sa mga tao. lang. Kaya, let's be careful na lang po kung ano ang saan natin gagamitin ng Ating mga dila. Yes. Lalo na ngayon, Marites Marites Tuesday. Yan. Kaya morning balitaktakan, mamaya magbabalik lang tayo to just give you a quick recap kung anong nangyari ngayong araw na to at magbabalik ang Morning Balitaktakan! Magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Nagbabalik na naman ang Dynamic Trio to just give you a quick recap kung ano bang nangyari. And kanina nakita natin that there is
slow movement sa pagtaas ng presyo ng ating mga bigas dito sa Cordillera region at saan pang parte ng mga rehiyon ng Pilipinas. And the thing is that it is also because of the pagtaas din ng supply natin ng oil kasi wala nga tayong enough transportation to move this. And alam nyo ba, Morning Valley Taktakan, that there is one grain of rice that is found in Antarctica. Alam nyo kung bakit? Ano? Bakit? So just in case lang na magumuha ang lahat inland, ayan, at least they are still afloat. And meron pa rin tayong pagkukuhanan ng bigas or makukulture pa natin yung bigas na yon pag nangyari nga yun. Nasaan yung bigas doon? Lang siya, naka-ano lang siya. Parang naka-preserve lang siya. Ah, yung talaga. seed bank. Seed lang talaga. Iba pa yung seed bank. Iba pa yung seed bank. Okay. Ano bang tinatanim sa bigas? Sorry. Seed. Yung seed. Anong itsura yung may balat pa siya? Oo. May germ pa siya. Oo. May germ. Ayun, si Charles ang tanongin Akala mo. akala ko ang tinatanim lang yung bigas mismo. Yung puti. Kaya ang dami ko sanang itatanim dyan sa mga bigas natin. Ibang pangkain yun. Wala na yun. Dapat Di pala na may pwede. ano. Yung may husk pa siya. Yun. Yun parang right term nun. O sige na, ikaw na. At atin naman nakita kanina ang pagpapahalaga at itong pagpapahalaga talaga sa arts, kagaya din ng ibinida ni Ibaren dito po sa kay Sir Joji, kung saan nga naman buhay na buhay pa rin ang art sa ating mga Pilipino. Talagang malaki yung passion natin sa mga arts, lalo na kapag Philippine, mapa-dance man yan or painting or any kind of art. Magaling ang Pinoy, di ba? Yes. Tama, and magaling din po ang Pinoy sa pag-alala ng nakaraan. Naku, yung mga throwback na ganyan, no? Akala ko Kaya, babae. Kaya kung kayo po ay mahilig po sa mga anything from the past, ay bumisita po tayo sa ating mga museum na talaga namang inaalagaan po dito sa Baguio City at sa anumang parte po ng bansa. Kagaya nga po ng bisita kanina ni Ma'am Shisheki, na talagang isa sila sa mga nagsusulong, nangangalaga sa mga laman ng ating mga museum, kung saan kapag pumunta kasi tayo sa museum, dinadala mo ang sarili mo sa time kung nasaan or history ng bagay na nakikita mo o kung ano man yan. Kaya sana ito, goal ko talaga maka-visit ng mga museums dito sa buong Philippines. Isa pa. Alam nyo ba yung oldest Filipino zone flag? Andito sa Baguio City. Yes. Zone. Tinahi. Yung pinakaunang Akala ko flag. may lugar na zone. Ganun. Sorry. Kasi diba? nabisita ko na din yan sa ganda. Piglen Loop doon sa Bantayog ni Aguinaldo. Yes, Aguinaldo Museum. Ayun. Maganda yun. Kasi short story daw, naiwan pala yon sa kuweba kung saan nagtipon-tipon yung mga katipunero, tapos nawala pa daw yon pero nahanap din nila. And yun, at saka sa mga gustong bumisita, puntahan nyo na siya kasi mag-degrade na siya in a few years. Kasi nga, since hand-sewn siya, yung material niya hindi ganun kaganda, kaya mag-ano na din siya. In a few years time, mawala siya. Isa pa sa magandang museum dito, syempre, Rizal Museum in Calamba. Napakaganda talaga. So, Bencab Museum din daw dito sa... yan. Yan, sana makabisita kami sa mga museums ninyo, And para mas marami pa kaming maikwento, maichika sa inyo. And speaking of chikahan, maraming salamat po sa lahat ng nakichika sa amin ngayong araw, sa aming viewers dyan sa La Union, Mama and Dadu Silo, 2 Billion Mainot Family. Ayan, gising-gising naman na nung oras na. And of course po sa aming interns from University of Baguio and SLU as well. Maraming salamat. Yes, apakagaling talagang lumilipad at nakikita namin talento nila talaga. And syempre, abot na abot tayo sa Nueva Vizcaya. To my kids, Elara and Ethan, good morning. Abot din tayo sa La Union. Maraming salamat. At Pangasinan, Dagupan as well. Maraming salamat sa pagtutok. International borders, Taiwan, Korea, UAE, Canada, and to Australia. Meron tayong ibang viewers kasi na nire-replay na lang nila yung panonood nila sa Facebook. So, good morning sa inyong lahat. At kung merong international, meron naman tayong national. Ayan. Ano ba nangyayari ngayon? Ayan, binabati ko din ang aking mama and papa dyan po sa Tagudin, Ilocos, Sir Limon family. And also dyan po sa Nueva Ecija, ang Fontanilla family dyan po sa Quiapo.
Ayan, and of course, no, yung mga taga Cavite, NCR, buong Batangas, Philippines. Cavite, Oo, oo. binabati namin kayo and hindi namin kayo makikita kung hindi malinaw ang aming mga mata. Kaya we would like to thank Maranan and Ballesteros Optometric Clinic and of course, Dizon Vision Clinic. Pasalamat na rin tayo sa online pioneer ng online selling for finishing and construction materials, TG Home Builders, and of course, Bridging Power and Progress, NGCP, at the only 5-star hotel resort here in Baguio City, Baguio Country Club. Ayan, pinapasalamatan din natin at binabati din natin yung mga nanonood ngayon dyan po sa Pugo, La Union, dyan po sa Pugad Adventure Resort. Good morning, and also ating pasalamatan ang Musar Music at ang pinakamasarap at pampawi ng mainit na panahon ngayong summer, ang Batang 90s. And kung masakit ang inyong kasukasuhan, Ayan. diba? Paano? Ano yun? Pasayaw mo na. Alam nyo na, bili na ng aming paboritong pau dahil wala nang aw sa pau! Oo, ayan nga po mga ka-MD. Maraming salamat ulit dahil magkakasama na naman tayong binuksan ang Martes Marites, ang nag-iisang Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit. Ma'am Sheena, katsikahan at kakulitan, nagbibigay lang sa atin ng inspiring, critical, and responsible stories kasama ng inyong agahan, Ma'am Sheki. Nakasama nyo naman sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. And bukas, ano kaya ang tawag namin sa Wednesday. Miyerkules? Oo. Miyerkules para Tagalog naman. Miyerkules. Abangan kung ano ang itatawag namin dyan dahil bukas makakasama ulit namin kayo 6:30 a.m. pa rin. Mamayang alas 6 din ha. Luzon Headlines and News for North Yes. Luzon. Ayan, magpapaalam na kami. Eat your breakfast. Maraming salamat. See you tomorrow dito pa rin sa Morning Balitaktakan!